Naglalakad sina Alice at Yvette sa ilalim ng malaking bilog na buwan. Kulay orange ito at animoy napakalapit nito para abutin. Ganoon ang pagkatingin ni Alice dahil na rin sa dulot ng espiritu ng alak na nainom niya. Galing sila sa isang bar sa Malate, kapwa nakainom at tipsy na ang dalawa. Naglakad sila sa kahabaan ng Aguinaldo Avenue. Isang mahabang kalye iyon bago makarating sa dormitoryo nila. Walang kahit anong sasakyan ang dumaraan. Walang tricycle o pedicab ang lugar. 1:30 na ng umaga. Tanging mga iba't ibang kulay ng pusa at malalaking aso ang kanilang nakikita sa dinaraanan. Matalim ng tingin sa kanila na malaking itim na aso. Umalulong ito ng malakas. Natakot si Beth. Hindi kaya mangagat ang asong iyan? Para kasing ang sama ng tingin sa atin. Worried na sambit ni Yvette. Baka kagatin tayo. Ano ka ba naman? Kailan ka pa natakot sa aso? Mas malaki ka pa rin sa kanila. Kapag kinagat ka, kagatin mo rin. Tawa ni Alice. Tuso at sutil si Alice. Outgoing ito, sosyalera at spoiled brat. Taliwas ito sa ugali ni Yvette. Submissive, soft-spoken, at conservative. First time niyang isama sa bar si Yvette. First time nitong uminom ng alak at umagahin ng uwi. Kung hindi lang marahil sa pang-blackmail niya sa kaibigan ay hindi siya pagbibigyan nito. Nakipag-boyfriend na kasi si Yvette at iyon ang lihim nito na hawak niya. 17 pa lang siya, first year sa college. Mahigpit na ipinagbabawal ng mga magulang kay Yvette ang makipag-boyfriend hanggat hindi nakakapag-debut. Ang totoo ay nagkakilala sina Yvette at Alice dahil sa kanyang first love at kababatang si Day. Pero lingid ito sa kaalaman ni Yvette. Nakahiyaan niyang aminin dahil nagpakita nga ng interes si Day sa kaibigan. Ayaw niyang makipag-away. Noon naman kasi ay hindi siya sure kung talagang magkakagustuhan ang dalawa. Walang kamalay-malay si Alice na may lihim siyang galit sa best friend niyang mahal na mahal niya si Day, na ngayon ay binaliwala na siya. Tumakbo sina Alice at Yvette dahil hinahabol na sila ng malaking aso at itim na aso na kanina lang ay nadaanan nila. Kumaripas sila ng takbo. Dinamba si Yvette ng aso at kinagat sa leeg. Nagtitili ito. Humingi ng saklolo pero nanatiling nakatayo si Alice. Pinagmamasdan lang ang kaibigan habang sinasakmal ng aso sa leeg. Napabalikwas ng bangon si Alice. Nananaginip siya. Hindi, mas tamang binabangungot siya. Muling napanaginipan ni Alice na hinahabol sila ni Yvette ng malaking aso at sinakmal ang leeg ng kaibigan. Napasulyap si Alice sa relo. Eksaktong 1:30 ng umaga. Nagtayuan ang balahibo niya sa katawan. Pilit na iwinawaglit
sa kanyang isip ang laman ng panaginip. Bumangon siya at nagtungo sa bathroom sa loob ng kanyang silid. Tumungo siya at naghilamos sa laboratory para magising ang kanyang diwa. Pag-angat ng kanyang mukha ay nakita niya si Yvette sa salamin. Nakatayo ito sa likuran. Mahaba ang buhok, maputla ang mga labi, matalim ang mapupulang mga matang nakapako sa kanya. Galit na galit. Napatili ng malakas si Alice. Nagising ang mga magulang niya sa kabilang silid. "What happened, darling?" tanong ng mommy niya. "Another one of my nightmares, ma'am." "Hindi niya ako pinapatahimik," sabi niya sa ina habang kinakalma ang sarili. "Baka nagkaroon na naman ng nervous breakdown ang anak natin." Baling ng mami niya sa kanyang ama. "I don't get it. Ano ba ang dahilan para parusahan ka ng ganito, Yvette?" Napailing si Mr. Santos. Napahagulgol ng iyak si Alice. It's almost a year at hindi pa rin siya tuluyang nakaka-recover. Anang ina niya. "She is already pathetic. It's been a year, pero she's still hunting you," sabi ng daddy niya. May ilang buwan na ang nakalipas mula nang matagpo ang bangkay si Yvette habang palutang-lutang sa ilog. Huling nakita si Yvette na buhay kasama sila sa isang bar sa Malate. Hindi pa rin tumitikil sa pag-iyak si Alice. Inaalo na siya ng ina sa pamamagitan ng paghagod nito sa likod niya. "It's all my fault. It's all my fault," iyak niya. "Sterling, huwag mong sisihin ang sarili mo. Hindi mo ito kasalanan." "No, Mami. Kasalanan ko ang lahat. Ako ang may kasalanan kung bakit siya namatay. Kaya gumaganti siya sa akin. Kaya niya ako pinaparusahan ng ganito. Kaya hindi niya ako tinitigilan hanggat hindi siya nakakaganti sa ginawa ko sa kanya," sabi ni Alice. "What do you mean?" Kunot ang noo ng daddy niya. "Magkasama kami, Dan. Hindi totoo ang sinabi ko sa mga investigador na nauna siyang umuwi noong magkasama kami sa bar sa Malate. Nang pauwi kami, nag-away kami dahil kay Tay. Mahal ko si Tay, pero siya ang minahal ni Tay. Inggit na inggit ako sa kanya dahil sa pagmamahal ni Tay. Nag-away kami. Nang itulak ko siya, ay nahulog siya sa malalim na manhole. Tumama ang ulo niya at nawalan ng malay-tao." "Then, what do you do?" tanong ng ama. "Wala, Dan. Wala akong nagawa to save her. Dahil sa galit ko sa kanya, inisip kong she deserved it. But I was wrong, Dad." Muli ay napahagulgol si Alice. "Ayokong makulong, Dad. Mom, help me. Ayokong makulong." "Don't worry. Hindi ka makukulong. We promise you that you'll be safe." "Sa palagay ko, we have to move out of here.
makakabuti siguro na sa probinsya muna tayo o magbakasyon muna tayo. I think that's good idea, tugon ng ina niya. This morning, I will file a vacation leave and will forget all about it. Ang sabi ng daddy niya. Kailangan na siyang ilayo ng mga magulang sa lugar na iyon dahil hindi lamang siya ginugulo ni Yvette sa panaginip. Maraming pagkakataon na tumatambad sa wallpaper ng cellphone niya ang mukha ni Yvette sa iba't ibang pagkakataon. Sa iba't ibang lugar ay nagpapakita sa kanya si Yvette. Sinundan siya ng multo nito sa pamamagitan ng mga magulang ay natakasan niya ang katotohanan at ang alaala ni Yvette. Flight nila papunta sa Surigao, ang hometown ng daddy niya. Sinundo sila ng uncle nila sa airport. Lulan sila ng isang space wagon. Nakasakay sa passenger seat ang ama. Ang ina naman ay katabi niya sa backseat. Napabuntong hininga siya. Sa wakas ay malayo na siya sa lugar kung saan sila nagkasama ni Yvette. Malayo na ang bangungot ng nakaraan. Do you feel better, iha? Nakasandal at nakayakap siya sa ina. Yes, thanks ma'am. Hinagod nito ang buhok niya hanggang makatulog siya sa bisig ng ina. Ilang sandali ang lumipas, isang malakas na langit-ngit ng tinapakang freno ang nagpagising sa kanya. Pupungas-pungas siya nang magdilat ng mga mata. Ano yun, ma'am? Umahon siya mula sa pagkakatulog sa kandungan ng ina. At pagharap nito na nooy nakadantay ang kaliwang kamay sa likuran niya, pagbaling niya sa nakakbay sa kanya, si Yvette. Best friend sina Joanne at Brenda. Through thick and thin ay magkakampi sila. Sa edad na 8 taon ay maraming umaaway sa kanila, pero hindi sila nagpatalo sa mga matataray na dalagitang pinag-iinitan sila sa school o sa lugar kung saan sila kapwa lumaki. May isang malaking lupa na pagmamay-ari ang pamilya ni Joanne, kaya nakakalabas-pasok sila kahit may nakalagay na no trespassing sign sa labas ng bakod nito. Maraming punong nakatanim dito at may caretaker na nangangalaga sa paligid. May isa rin itong tree house na madalas nilang puntahan. Ang tree house ay ginawa ng kuya ni Joanne na si Sion. Katulong ang mga barkada nitong lalaki. Tambayan ito noon ng kuya Sion ni Joanne kasama ang mga barkada. Tuwing bakasyon ito ay umuuwi, kaya tuwing bakasyon lamang ito nakakapunta sa tree house. Hindi nakauwi ngayong summer si Sion dahil may summer classes ito. Kaya sa halip
na magamit ni Zion at ng mga kaibigan nito ang treehouse. Sina Joanne at Brenda ang madalas na tumatambay doon. Nangunguha muna sila ng mga prutas sa mga punong nakatanim sa loob ng malawak na bakuran tulad ng balimbing, bayabas, Indian mango at ng kung ano-ano pa. Nagkikita sina Joanne at Brenda makapananghalian at umuwi bago magdapit hapon. Palibhasa ay mga bata. Nagsumpaan pa sila na hindi sila maghihiwalay kahit ano ang mangyari. Hindi tayo maghihiwalay hanggang kamatayan, sabi ni Brenda kay Joanne. Bakit ka nagsasalita ng ganyan? Tanong ni Joanne. Kasi doon matetes ang friendship natin. Hanggang sa mamatay tayo, dapat ay magkaibigan tayo. Hanggang kamatayan, iyon ang sinabi ni Brenda kay Joanne. At iyon ang naging sumpaan nila. Nagpunta si Brenda sa bahay ni na Joanne ng tanghaling iyon. Hindi pa raw ito dumarating, sabi ng kasama sa bahay ni na Joanne. Kasama raw ng ina na nagsisimba ang kaibigan. Pakisabi na lang po, hihintayin ko siya sa treehouse, bili ni Brenda. Mag-isang nagpunta si Brenda sa lugar kung saan ang treehouse. Mag-isa din siyang nanguha ng prutas na mapipitas sa mga punong naroroon. Pagkuhay, mag-isa siyang umakyat ng treehouse. Nasa laylayan pa ng damit ni Brenda ang balimping at bayabas na nakuha niya. Inakyat na niya ang hagdanan na inilagay sa treehouse. Plano niyang doon kainin ang prutas na kinuha habang hinahantay niya si Joanne. Natigilan siya. Parang may tao sa treehouse. Bumagsak sa sahig ang mga prutas na nasa kanyang laylayan. Hindi na nagawang sumigaw ni Brenda para humingi ng saklolo. Nalaman ni Joanne sa kanilang kasama sa bahay na nasa treehouse si Brenda. Kumain lang siya ng mabilis at agad din siyang naghanda para sumunod sa kaibigan. Hindi naman kalayuan ang treehouse mula sa bahay nila. May ilang minuto lang nakarating agad sa lugar kung saan niya pupuntahan ang kaibigan. Nagmamadali siyang umakyat sa hagdanan ng treehouse pero napamulagat siya dahil bumungad sa mga mata niya ay eksenang kagimbal-gimbal. Si Brenda, patay, naliligo sa sariling dugo. Wasak ang leeg at halos humiwalay ang ulo sa katawan. Gusto niyang magtitili, gusto niyang magsisigaw, pero naunahan ng takot ang tila niya. Umurong iyon sa tindi ng sindak. Dahil sa tabi ng kaibigan ay naroroon pa rin ang gumawa ng kahambal-hambal na krimen. Isang halimaw ang rumihistro sa kanyang mga mata. Isang nilalang na maging sa panaginip ay hindi niya inaasahang makikita. Hinimatay
si Joanne. Tumilapon si Joanne pabagsak sa ibaba ng treehouse. Ang caretaker at dalawa nitong anak na binata sa kasalukuyang nagre-repair ng bakod sa hindi kalayuan. Ang matanda ang unang nakapansin ng pagkahulog ni Joanne mula sa treehouse. Tarantang sumaklolo ang mag-aama. Inabutan niyang humihinga pa si Joanne. Naisugod pa sa pinakamalapit na klinika ang bata para sa first aid. Pagkatapos ay mabilis siyang dinala sa pinakamalapit na hospital. Tulala si Joanne nang balikan ng malay. Hindi nagsasalita. Takot na takot ang anyo dahil sa diwa ni Joanne ay nakaukit ang itsura ng bangkay ng kaibigan. Wakwak ang leeg, halos humiwalay ang ulo sa katawan. Matapos ang 2 linggo ay inilibing si Brenda. Hinintay pa kasing makauwi ang kapatid nitong nasa abroad. Noon naman ay maayos na ang lagay ni Joanne. Bagamat hindi pa rin nakakapagsalita, ay maayos na ang kanyang kondisyon ayon sa mga doktor na tumingin sa kanya. Nagpasya ang mga magulang ni Joanne na gibain ang treehouse at putulin na ng tuluyan ang puno. Pinabasbasan pa nila ang lugar na iyon para tuluyang mawala ang anumang masamang elemento sa nasabing treehouse. Sinunog din ang treehouse na giniba. Nagulat ang lahat nang mula sa sinusunog na puno ay nanggagaling ang isang kahila-hilakbot na alulong. Matagal iyon, tila walang katapusan. Pagkatapos noon, isang maitim na usok ang pumailan lang mula sa galit na apoy. Nagkatinginan ang kanyang ina at ama sa nagliliyab na apoy nang biglang tumayo si Joanne sa kinauupuang wheelchair. Laking kulat nila nang mabilis itong naglakad patungo sa nagliliyab na treehouse. Joanne! Sigaw ng inang hinabol ang anak. Pilit na inawat ng ama si Joanne pero wala itong nagawa sa lakas ni Joanne. Tumulong na rin ang mga kalalakihang gumiba ng treehouse. Subalit lahat ng mga ito'y tumilapon sa lakas ni Joanne. Diretso si Joanne na naglakad papalapit sa nagliliyab na apoy hanggang sa kasama ng nagliliyab doon ang katawan niya. Kitang-kita iyon ng nananaghoy na mga magulang ni Joanne. Sa pagbabalik ni Joanne sa lugar na iyon, naganap ang katapusan ng sumpaan ng mag-best friend sa treehouse.